Ikaw at ako, tayo. Lahat naman may kailangang matutunan. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, ang dapat matutunan ay inaaral. At di rin naman lahat ng inaaral, natututunan. Sa takbo at agos ng panahon, napakaraming bagay ang itinuturing nating mahalaga. Sa katunayan, sa bawat pagdampi ng tinta sa mukha ng papel, nauukit ang mga salitang naglalaman ng maraming kahulugan. At sa bawat pagpapalit ng pahina, hatid ay katuloy ng isang magandang storya. Ano nga bang sukatan ng lawak ng kaalaman at pagkatuto ng isang tao? Wala naman talaga sa haba ng naisulat ng mga leksyon sa pisara. Wala naman din ito sa kapal ng librong natapos at nabasa. Dahil minsan sa isang banda, ang tunay na leksyon ay nagmumula sa isang simpleng inspirasyon, dala ng isang simpleng pagkakataon, at kung minsan, sa mga hindi inaasahang panahon. Ano ba yan? Malapit na yung deadline pero wala pa rin si Kapayaw. Wala pa rin kami mga gamit. Ay, naku. Naku, pag nagkataon, tapos-tapos na to. Ay. Pahala nga. Pero kung tutusin, sanay naman sa lahat ng karaming. Lagi na lang kami nagmamadali. Ay. Teka nga, nakalimutan ko yung gamit ni Ed. Pinapabigay nga pala yung laundry niya. Sige. Ayan, tala na. Pinakalkan mo dyan. Alas ka dumating. Ganyan na pa ako. Ganyan na pa ako. Hinakakal ko ng mga gamit. Matagal na itong mga ito. Uwisis pa natin ito. Kung kasi bibenta na lang natin ito. Hindi eh. Kaya na ko pa hinahanap yung dom niya. Mga may naghanap sa kanya. Dapat ako hanap sa kanya. Lalagay ko na sa bodega to. Ah, sige. Lalagay ko na ano. Patago na lang dun. Anyway, pagka dumating na yung mga ano, dumating na yung mga klase natin. Sige. Okay na tayo. Basta! Sige na. Sabihan ko na sila. Sabihan mo sila. Sige. Basta ilalagay ko muna ito dun sa bodega tapos. Ito na. Oh, sige. Ingat. Ano nangyari sa klase? Oo. Oh. Saan hindi ka pumasok? Eh. Pusip ka ba?
Hoy, kuya, pabili muna. Ano yan, ano yan? Sito lang, sito. Maski. Ang sama ba si Dom? Ay! Oo nga pala, si Dom. Nagpapatawag ng meeting. Sige, wait lang. Ma'am, gusto mo dyan. Ano nga, Mr.? Yung sito po, yung red. Ito? Oo. Yung red? Red ba yan? Ah, sorry. Gold ba yan? Wow. Ito ang red. Red. Pakalis na lang, ha? Salamat! Tara na, gusto mo. Tara na, hanapin na natin si Dom. Tara na. Tara na. Budis si Dom, balik mo. Uy, nabasag. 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 Na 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 na. Kasagsagan na exhibit, wala pa rin kami gamit. Manunghalo ka tawa dito. Ano kaya meron dito? Oh, astig to ah. Pwede. Sige, patawag na ang klase. Sila. Ayan, anong oras na ako? Ayan. Saan na ba ako na sila? Peace. Classmates, nasa na kayo? Anong oras na? Bukas na yung exhibit. Oy! Tom! Dito ka lang pala eh! Ed, ito ka pala eh! Ano yung nakapabay lahat mo sa bayan na? Saan ba sila? May malay! Hindi ka ba kinakabay mo lang exhibit? Oo nga eh, bukas na nga eh. Ed! Favor naman oh. Ned. Makibigay sa klase to. Tapos, sabi mo sa nila, tiwala lang. Tapos, pakibilisan, ha? Lo! Demanded pa sa'yo. Okay, salamat, ha? Dito? Ed, salamat. Sige. Oh, exhibit, exhibit. What's that? Maganda pala ni Dennis, oh. Oo, ano? Pero teka, ba't wala pa si Dom? Ba't si Dom? Oo nga, no, si Dom. Yung exhibit natin, di ba tapos? Wala pa yung deadline. Oo nga, eh. Di ba usapan natin, umaga? Oy! Si Dom! Oh, bakit? Oh. Tara na naman si Dom! Ha? Yung pinapasabi siya. Ano? Ano? Tiwala lang. Let's go! Fast two! Oh. Ngayon, dami-dami plano para sa exhibit. Wala pa rin yung presidente natin. Ano ba yan? Ano ba yung drawing na yan? Ang galing nag-drawing nito. Kamay ni MJ. Sulat to ni MJ. Walang pakipakit. Ako, malapit yung deadline na exhibit. Wala pa rin si Dom. Uy, wala pong material. Ito, pinapal na to. Uy, pre, tara na. Pinapatago tayo ni Dom. Sa bakas, lumabas na rin siya. Oo, andyan na sa classroom at may pinapasabi. Tara pa tayo. May pakae? Hindi. Ito. Tiwala lang. Tara na. Bilisan natin. Tara, basan natin. Ha? Mabis ka muna. Pero, nakita mo ba si Dom? Dom? Hindi.
Ano ba yan? Kanina ko pa hinahanap, nakagutom na ako ah. Makita ko pa si Dom? Hindi. Ano yan? Uy! Mga pre! Sakto kayo! Tara na nahapa si Dom! Tara sa pasong! Ano na sa pasong? Nagkuha tayo exhibit! Tara na! At may pinapasabi siya! Ano yun? Tiwala lang. Tiwala lang? Tara na! Bisan natin! Ay! Nako Dom! Nakakatawang isipin na gano'n ang epekto ng kahon na yun. Wala naman talagang anting-anting o gayumang naroon. Sa katunayan nga, lahat nagtatanong, ano nga ba mayroon yung kahon na yun? Sa isang malaking tanong, simple lang naman ang sagot. Wala. Walang laman ang kahon. Sa katunayan, isa lamang itong simpleng kwadradong lagayan. Wala naman talagang laman yun. Pero ano nga bang meron sa isang kahon? Sa dami ng gamit nito, lagaya, imbakan, sisita ng maraming bagay. Sa likod ng bawat kahon, nagtatago ang isang katotohanan na ang bawat kahon ay isang limitasyon. Pero sa isang banda, kung ating titingnan, sa bawat limitasyon na dinidikta ng isang kahon, may isang nakaambang paghamon. Isang hamon na nagsasabing, tiwala lang. Walang pumipigil sa'yo na lampasan ang mga limitasyon. Kami rin, sa loob ng 4 na taon, may kanya-kanyang storya ng pagkakataon lumabas sa mga kahon. Minsan mahirap, minsan nakakapagod. Pero isa lang ang sigurado, laging may hatid na ligaya, laging may hatid na kakaibang pag-asa. Sino ba naman kami para ipagdamot pa? Halika, ito ang ilan sa kanila. Ako si Adito, isang water journalist. Araw-araw ay naghihintay sa'yo. Balak lumabas sa iyong kahon. Ang tunay naman na sukatan ng lawak ng kaalaman at pagkatuto ng tao ay totoo namang wala talaga sa haba ng naisulat na leksyon sa pisara. Wala rin ito sa kapal ng libro na iyong natapos at nabasa. Dahil minsan, sa isang banda, ang tunay na leksyon ay nagmumula sa isang simpleng inspirasyon dala ng mga simpleng pagkakataon at sa patuloy na pagbuo ng mga makabuluhang alaala. Sa huli, isa lang sasambitin mo, tiwala lang.